Hello everyone. Welcome to my YouTube channel. Ang video na ito ay naghihikayat o nagtuturo sa mga beginners kung paano gamitin ang isa sa pinakamagandang part ng Microsoft Office which is yung Microsoft Excel. Sa video na ito, pag-aaralan natin ang iba't ibang parts ng Microsoft Excel na madalas nating ginagamit sa tuwing tayo ay nag-i-encode. Pero bago tayo magsisimula, gusto ko mag-subscribe ka muna sa aking channel at pakiclick mo na rin ang bell icon para ma-notify ka sa mga susunod pang videos na i-upload ko. So dito sa ating desktop, Uh, hahanapin natin ang icon ng Microsoft Excel. So, sa akin, mayroon akong nilagay dito sa aking desktop. At mayroon din akong nilagay dito sa taskbar. At kung sa inyo, wala dyan sa dalawa, uh, i-click nyo lang ang Start Menu. Then, dito sa All Programs, hahanapin natin yung icon ng Microsoft Excel. So, ayun, mayroon, mayroon din dito. So, kung sa inyo guys, hindi nyo makita dito sa all programs, Oh uh, pwede rin i-click nyo yung search box at i-type nyo lang yung Excel. Then, lalabas na siya dito guys. So, i-click nyo lang, open natin. So, dito, mayroong binigay si Microsoft Office na libreng template. Ito yung mga billing statement, blood pressure tracker, expense report, loan amortization, personal monthly budget, sales report, at time card. At maliban po sa mga template na ito, uh, pwede rin po kayo mag-research through online. Uh, i-type nyo lang po dito sa search box gusto nyong template na gagamitin nyo. At dahil sa topic natin ay iba't ibang parts ng Microsoft Excel, So ang pipiliin natin ay yung blank documents o yung blank workbook. So i-click natin lang yan para ma-open. So dito, start tayo sa kanang bahagi, bandang itaas ng ating Microsoft Excel, ay meron tayong icon ng close, restore down o maximize at minimize. So, ang close, ginagamit lang ito o kini kiniklik lang ito sa tuwing tayo ay tapos na sa ating ginagawa or mag-open tayo ng panibagong application o Microsoft. So, example, ganito. Click ko lang yan siya. Then, open tayo ulit. Ayan. So, yun yung purpose ng close. So, dito naman sa restore down o maximize. So, ang restore down o maximize, ginagamit lang ito kapag kailangan mong liitan o lakihan ang view ng iyong Microsoft Excel. So, example, i-click ko lang yan siya. Yan. So, kung mapapansin nyo, lumiit siya. At kung itutok natin dito sa ating icon, so, ang nakalagay, maximize na. So, i-click natin yan. Lalaki siya. Then, pag itutok natin dito, ang nakalagay ay restore down. Kaya, dalawa ang tawag sa kanya. Restore down o maximize. So, ang sunod, yung tinatawag na minimize. So, ang minimize, maaaring gamitin ito kapag nais mong ibaba at ipunta sa taskbar ang icon ng iyong Microsoft Excel. So, example, i-click natin lang yan siya. So, pupunta na siya dito. Ayan. Then, i-click nyo lang siya. Then, babalik na. So, next, dito pa rin sa bandang itaas. Kung mapapansin nyo guys, sa gitnang bahagi ng ating Microsoft Excel, ay meron tayong mababasa na Book 1. Ang tawag po dito ay Title Bar. Dito po sa Title Bar, uh, dito po tayo naglalagay ng ating file name. So, papaano ba maglagay ng file name? So, example, punta lang tayo ng file, save as, Then, browse. So, dito, para matukoy natin kung saan natin ilagay yung ating in-encode o yung ating file na ginawa. So, punta lang tayo ng desktop. Then, dito, papalit tayo ng file name. Halimbawa, sa akin ay Kuya Tansky. So, ayan yung file name ko. Then, click nyo lang yung save. So, kung mapapansin nyo, sa bandang itaas, yung ating title bar ay napalitan na ng Kuya Tansky. So, kung maghahanap tayo ng file natin, nandito lang po siya sa ating desktop na si Nave. So, next, sa kaliwang bahagi ng ating Microsoft Excel ay meron tayong makikita na small icon. Ang tawag dito ay Quick Access Toolbar. So, dito sa ating Quick Access Toolbar, mayroon tayong nakalagay na save, undo, at redo. Sa katabi ng ating redo ay mayroon tayong maliit na arrow. Ang tawag dito ay customize quick access toolbar. So, ang customize quick access toolbar, ito ay ginagamit sa tuwing tayo ay nagdadagdag o nagbabawas ng tool o command sa quick access toolbar. So, example, i-click nyo lang yung arrow Then, punta kayo ng more commands. Dito, kung mapapansin nyo, mayroon tayong popular commands. So, yan yung mga commands na pwede nyo idagdag doon sa ating quick access toolbar. So, dito sa kabila, mayroon tayong for all documents default. So, kung mapapansin nyo, yung ating save, mayroon din dito. Yung undo, dyan din, at ating redo. So, kapag kailangan nyo magdagdag, halimbawa itong copy, I-click nyo lang yon siya, then i-click nyo yung add. Kung mapapansin nyo, nandyan na yung ating copy. Then, click nyo lang yung OK. So, mayroon na tayong naidagdag dito na copy. So, ganun lang siya guys mag-customize ng ating quick access toolbar. So, next, sa bandang ibaba ng ating quick access toolbar, ang tawag dito ay ribbons. So, ayan. Ang ribbons po ay may three components. Ito ay ang mga tabs, commands, and groups. So sa tab po, mayroon tayong tinatawag na File tab, Home tab, Insert tab, Page Layout tab, Formulas tab, Data tab, Review tab, View tab, at saka mayroon tayong Help tab. At sa pinakadulo natin, mayroon tayong tell me what you want to do. So, sa bawat tabs po, ay may mga commands na naka groups. Halimbawa, itong home. Kung mapapansin nyo, mayroon tayong clipboard groups, font groups, mayroon tayong alignment groups, number groups, stylist groups, sales groups, at saka editing groups. So, dito sa page layout, Ganon din po, naka-group din. Mayroon tayong teams group, page setup group, scale to fit groups, sheet option group, at saka arrange group. So, lahat po ng ating tabs ay naka-group at may kanya-kanyang commands. At kung mapapansin nyo guys, ang ibang tabs na may group of commands ay may maliit na arrow tulad nung nasa home, ayan, mayroon siyang maliit na arrow dito sa font group, sa alignment group, sa number group. Dito sa page layout, ganun din. Dito sa page setup group, mayroon ding arrow. So, kapag i-click natin yan siya guys, uh, nagbibigay siya ng iba pang commands tulad nito yung sa font group. Pag i-click natin, so nagbibigay siya ng iba pang commands. Ayan, mayroon siyang number, alignment, font, border fill protection dito sa pins layout ganun din so halimbawa itong pins itap i-click natin yan so nagbibigay siya ng iba pang commands margin header at dito sa pinakadulo ng ating tabs yung may nakalagay na tell me what you want to do dito nyo itatype yung commands na kailangan nyo upang di na kayo maghanap. So halimbawa, i-click natin to siya. Then, itatype nyo dito yung commands na gusto nyo. So, halimbawa, uh, ang itatype ko dito ay margins. So, ayan, mayroon tayong margins na lumabas. Ibig sabihin, direct tayo doon sa margin. So, kunwari, uh, orientation. So, ayan, mayroon tayong orientation na lumabas or... Halimbawa, a uh, size. So, ayun. Mayroon din tayong font size na lumabas. So, uh, I-click nyo lang yan. Automatic po. Magagawa nyo na yung gusto nyo mangyari. So, next. Dito sa bandang ibaba ng ating ribbons, meron tayong tinatawag na name box, formula bar, at meron din tayong workbook. So, sa ating workbook ay may mga grade lines. Ang tawag dito ay worksheet or spreadsheet. So, dito tayo nag enter ng data, letter, picture, numbers, shape, at iba pa. At sa ating worksheet or spreadsheet, kung mapapansin nyo, napakaraming small boxes. Ang tawag dito ay mga cell. So, ayan. Ito yung mga box-box na yan. So, ang tawag dyan ay cell. So, lahat ng cell ay may mga kanya-kanyang pangalan. So, paano ba natin malalaman yung mga pangalan ng bawat cell na ito? So, pag i-click nyo yan siya guys, yung cell na yan. So, makikita natin dito sa name box, mayroon siyang C5. Dahil sa nakatapat yung ating cell doon sa letter C at number 5. So, lahat ng ini-enter natin dito sa cell. Halimbawa, nag-type ako dito ng kuya. So, kung mapapansin nyo, uh, ma nakalagay din yung kuya doon sa sa formula bar. So, lahat ng ini-enter natin data dito sa cell, so, makikita doon sa formula bar. So, dagdag ko lang guys, kung mapapansin nyo, mayroon tayong mga litra dito sa taas ng ating worksheet. So, ang tawag dyan ay column headings. At ang mga numbers naman dito sa gilid, ang tawag dyan ay row headings. At dito naman sa bandang ibaba ng ating worksheet, or spreadsheet, mayroon tayong mababasa na sheet 1 at dito sa gilid nya ay mayroon nakalagay na plus sign, so ito dito tayo nagdadagdag ng sheet natin, so kung kailangan natin ng maraming sheet, o oh, i-click natin lang yung plus sign so nadag nagdadagdag tayo ng mga sheets, so dito sa ating sheets, pwede natin yan siyang palitan ng uh, file name or, or text, so i-right click nyo lang yan siya, rename so pwede nyo nang palitan ng pangalan kung halimbawa kung anong title ilagay nyo, pwede n'yong palitan ng title i-rename n'yo lang siya guys right click rename so ayan then sunod pwede rin n'yong lagyan ng kulay yung sheets na yan so right click then tab color so pili lang kayo ng kulay na gusto nyo. ayan katulad ng ganyan right click tab color so lahat yan pwede n'yong lagyan So, next, dito sa ating kanang bahagi na sa bandang ibaba ng ating Microsoft Excel, mayroon tayong tinatawag na Zoom Control. So, ito, pwede nyo ipunta doon. Punta dito. So, pwede rin i-click nyo lang yung plus sign. Kung gusto nyo lakihan yung spreadsheets, pwede nyo ring bawasan. I-zoom out nyo lang. I-click nyo lang yung minus sign. So, ayan. So, dito sa katabi ng ating Zoom Control, mayroon din tayong tinatawag na view tab. So, ito kung anong gusto nyong view ng inyong sheets. So, click nyo lang yan sya. Kung halimbawa, kung anong gusto nyo. Ayan. Ganyan. So, okay guys. Hanggang dito na lang yung ating tutorial. Kung nagustuhan mo man ang ating tutorial ngayong araw na to, so, click mo naman ang thumbs up button. At kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, wag mong kalimutan na mag-subscribe at pakiclick mo na rin ang bell icon para manotify ka sa mga susunod pa nating videos. Thank you guys!